kaya? Ato kisulon. Gaon sa ka dito. Pwede ko kami na ito. Marutang ito. Yapi lang pan. Bukos taga pisi. Oh, yabi dahil. Isod sa rin sa bagboy. Pagkay? Kala nun double to ya. Kala nun. Basi namin papalit. Wala na. Wala na? Ay, wala na may kwarta. Ito ko Kala nun double to ya. Kala nun. May noon. Asa kaya? Kaya? Ato kisulon. Gaon sa ka dito. Petra ko. Kaya. Ato kisulon. Gaon sa ka dito. Petra ko. Petra ko.